So, ito po, no, debate, no, proving of God via valid evidence, no. So, ang ating first speaker dito ay si Brother Real Truth Founder, no. So, Yes, hello. Good evening sa lahat. yun do, ang ating second speaker naman dito ay si Brother Alvin Gitamundok. Alam naman natin, kilala na si Brother Alvin, no, sa mga debate. So, hindi na bago hindi na bago yung pangalang Alvin Gitamundok. Good eve, good eve. Okay, so bago tayo magsimula ay bigyan muna natin bigyan mo natin ng tig-ilang minuto para ipakilala ang kanilang sarili. Of course, no? At unahin natin ang ating first speaker na si Brother Real Truth Founder. Okay? Okay, sige po. Okay, magandang gabi. Salamat, Bro Gerald, no, Bro Alvin, sa pagpapa-unlock ng aming hamon. Ano. So, ayun nga, my name is Real Truth Founder. Then, ako nga po ang founder ng Real Truth Believer, na kung saan ang aming paniniwala ay pinaniniwalaan namin yung tungkol sa Diyos na kayang i-prove via valid evidence. So, in terms of valid evidence, syempre, latagan dapat ng ebidensya kung saan, kung ano ang claim, siya dapat ang evidence na ilalatag natin. Pero, ayun nga, so yun yung ano namin, no? Kapag nalatagan mo naman ng valid evidence yung paniniwala mo, wala namang problema sa amin yan at i-declare namin na real truth ang paniniwala mo at siyempre, aanuhan namin yan, sasang-ayunan namin. Kaya kami ay real truth believers. So, ayun. Sige po. Okay, Maraming so salamat. yun po, no, si Real Truth Founder. Dako naman tayo kay Brother Alvin Gitamundok para magpakilala uli. Brother Alvin. Okay, good evening, Brad Ross, our Chief Admin sa PDA. At sa ating katunggaling ngayon, itong amigo, si Real Truth Founder. Pero I would like to know his first name and real name, Brad. Can you tell me your full name o first name man Actually, lang? hindi kami nagbibigay. Ganon Yun ba? na So yun. how would you do? Okay na yun as magkakilala tayo as ako ay real truth founder. Okay na yan. Sige. Pag for that point. So, I'm Brad Alvin, representing the Roman Catholic Church, and then I will prove the existence of our Christian concept of God. Actually, I have here philosophical, logical, and theological thesis which I would be submitting before this end of November to University of Santo Tomas Society, Theological Society for assessment and evaluation. And then later in December, I may have to defend this at UST in Manila. So I am Bishop Legated Roman Catholic Apologist, and I will negate the stand of Brad Real Truth Founder because according to Bergeros, if I'm not wrong, his belief is that nature is God or his God is whole of nature. So I will be negating that, and I will also stand on my side to prove my evidences, valid evidence on why I believe the Christian or Catholic God. Okay, Bedros? Yes, okay. So, there it goes. Makikita natin ngayon dito. Napakaganda po ang debate sa gabing ito. So, yun po, no, ang ating rules. Allotted time is 10 minutes, no, both presentation. Then, 10 minutes cross-examination.
So, depende na yan kung uubusin nyo yung oras or i-wave nyo ang natitirang oras. Same thing sa rebuttal, same time. Magkakaiba lang tayo sa conclusion. 5 minutes na lang yung conclusion. Then, afterwards, sa 5 minutes na conclusion vote, magkakaroon na lang ng shout-out login, mga 3 minutes or 2 minutes siguro. So, no ad hominem. So, alam ko naman, mga very professional yung mga nandito. Kaya alam natin na professionalism ang kailangang gagawin sa debating ito. Okay, and all right. So, bibigay natin ang 10 minutes for the first speaker, Real Truth founder, for his 10 minutes allotted time to present the argument. Go ahead. Okay, so good evening sa lahat. No? Yun na nga. So, sa Real Truth nga, yun nga, yung tulad ng nasabi ko kanina, ang aming pinaniniwalaan lamang tungkol sa Diyos ay yung kayang i-prove via valid evidence. So, based sa aming pagsusuri o pag-aaral, ang proven na God ay yung Diyos ng mga pantheism, na kung saan, yun nga yun, yung nature, no? Pero itong nature na to, malalim na nature ito. Kumbaga, hindi ito yung palipaligid lang, hindi ito yung mga puno-puno lang, yung mga gubat-gubat lang, 'di ba? So, yung iba kasi yung nakakala nila sa God nature namin mga gubat lang yan, bundok lang yan. 'Di ba? So, yung God nature na tinutukoy namin ay ito yung sangkalahatan na kung saan ito yung entire universe, na kung saan yung buong universe, yan yung nature, na kung saan lahat nga tayo parte ng nature, di ba? So, kumbaga wala tayong maibigay na hindi part ng nature. Kaya therefore, bakit nga ba namin ginawang God, o bakit namin pinaniwalaan ng mga pantheism na ang nature ay God? Dahil unang-una, sakop niya ang lahat. Walang mga bagay o wala tayong maipapakita na sakop niya. Hindi tayo mabubuhay nang wala siya. 'Di ba? So sa amin kasi ang latagan ng valid evidence ay kung ano ang claim, siya dapat ang ilalatag mong evidence, Hindi, halimbawa, naglatag ka na ang claim mo ay nature, ang God ay nature. So, nature ang ilalatag mo na evidence, di ba? Yung iba naman kasi, ang ginagawa, kiniklaim yung Diyos nila na gumawa ng nature. Ang nilalatag na evidence ay yung nature. Ay, hindi. Dapat ang ilalatag mo ay yung Diyos mo. Diba? Bakit mo ilalatag yung ginawa? Pwede din naman akong mag-claim na ginawa ng lolo ko yung gawa na yan. Kasi yun ang ginagamit nilang philosophical logic, na if there is a creation, therefore there is a creator. Ang ginagamit nilang evidence ay yung creation. Pwede ko namang gamitin na likha ng lolo ko ang lahat ng creation. Diba? Dapat ang ipapakita natin ay yung creator. Sa amin, ayun, malinaw naman na makikita naman natin at ma-observe natin na ang nature, siya mismo ang creator. Siya din ang creation, di ba? So, paano? So, sample natin, ang mga tao, lumilikha ng kapwa-tao. O, di ba? Sino ang creator? Tao. Sino ang creation? Tao pa rin. Diba? So, halimbawa, ang mga puno, lumilikha ng kapwa puno. Sino ang creator? Puno. Ang creation din niya, mga puno. Diba? Siya at siya pa rin. Kumbaga, ang dyan ay cycle. Nagkakaroon ng cycle. Diba? So, ayan yung mga valid evidence, hindi lang dapat puro sulat. Ang mahirap kasi sa iba, sa mga ibang kadebate namin, naglalatag ng sulat. Pag tinanong namin, paano ipoprove natin na totoo yung nakasulat? Ang sagot, kasi nakasulat. Di ba?
hindi po ganun ang valid evidence. Dapat may sulat, pagkatapos ilalatag mo saan yung ebidensya para magpatotoo na totoo yung nakasulat. 'Di ba? So, dapat ganun. Halimbawa, kunyari, ang mga gadget, ginawa ni Pedro itong gadget na to. O, asan yung design? Nasaan yung mapa? Paano ginawa ni Pedro yan? O, nasan ngayon si Pedro? Excuse Diba? me, Para, Brother Riel. yes, yes. Just want to interrupt a second, no? So, ito, yung 10 minutes mo is to present your argument to prove about your God as Yes. in the nature. So, nakikita ko kasi you are on the rebuttal stand na. So, pwede bang i-present mo why did you believe sige. that nature is God? Okay? Okay. You still have 6 minutes and 34 seconds. Go ahead. Okay, actually kasama na yun, no? So, ayun. So, bakit nga naging Diyos ang nature, no? So, usually yun din yun, yung omnipotent, omnipresent, yung omniscience, una, omnipresent, so, present siya sa lahat. So, siyempre, makikita naman natin ang nature. Diba? Present sa lahat, ang nature. Diba? Unless na lang, wala naman tayo may bibigay nga na hindi nga niya saklaw. Lahat nga ng kaganapan ay saklaw niya. So, lahat yun kaya niyang gawin. At ano ba yung omniscience? Yun nga, yun, kayang gawin ng lahat. At omnipotent, so lahat ng kapangyarihan. Pero sa amin naman, hindi kami nagkiklaim na nagdudulot ng paradox na kung saan invalid questioning. So, gaya na lang nung sinasabi nila, no, na omnipresent daw, tapos present daw. So, tinanong, nasaan? Nasa langit lang daw. 'Di ba? So, hindi omnipresent 'yun kung nasa langit lang. So, sa amin, ang nature ay omnipresent, natural, kahit saan ka nga magpunta, nandun siya. So, ang kayang gawin ay lahat lang din ang kayang gawin. Ang kayang gawin. Yung hindi kayang gawin, automatic, hindi talaga kayang gawin yun. Ganun ang omniscience namin, no? So, kasi nagkakaroon ng paradox yung sinasabi nila na lahat ay kayang gawin pero hindi naman nagawa. 'Di ba? Or including ba daw yung kayang gawin, yung hindi kayang gawin? 'Di ba? Questionable. Yung kumbaga, yung gumagawa noong kaya ba niyang gumawa ng bagay na di niya kayang buhatin? So, yun kasi ang usually mga paradoxal question. Then, so, almost lahat naman ng features ng God na kayang i-prove ay nasa God nature. So, in fact nga, kapag halimbawa ang Diyos nila, example si Allah o Diyos nila na nandyan, ma-prove nila, masasaklawan lang din ng God nature, no, ang kanilang Diyos. So, bakit? Example, na-prove nila na totoo si Allah o kung sino man yung Diyos nila. So, magiging naturalesa. Naturalesa na existido pala ang Diyos nila. So, automatic pa rin, masasakop siya ng God nature, ano? Then, the same time, actually, nakadebate ko si Bro Albert Hinkel ng DevCon. So, nilatagan niya ako ng Big Bang at ipinrove niya, ginagamit niyang prove ang Big Bang na gumawa daw ng nature, ano? So, actually, nung kinestyon namin siya, doon siya nabutata, nung kinestyon, saan nanggaling yung energy na lumikha sa nature na sinasabi mo? Hindi ba part ng nature yun? O yung energy na yun? So, obviously, part pa rin ng nature, yung energy na lumikha sa nature. Kaya nga, nature create nature. Diba? Create itself. Ngayon, kung actually nasa mga talata din naman sa Bible yan,
pero hindi ko kabisado ang mga talata na yun. No? Nandun din yan sa Bible, even sa Quran, nandiyan yan. Pero hindi ko na lang siya gagamitin kasi unang-una, sinasabi yan ng mga kadibati namin na hindi kayo naniniwala pero ginagamit nyo. So actually naman kasi, naniniwala kami doon sa ibang sulat na proven. Mali lang ang understanding ng ibang mga kadebate namin no, na hindi daw namin pinaniniwalaan ang Bible o ang Quran. So actually, pinaniniwalaan namin ang Bible at Quran yung mga bagay na totoo. 3 minutes Pero remaining time. Yung mga kwentong parables, alam mo, mga parables, obviously parables kasi hindi naman totoo. So, hindi namin pinaniniwalaan na totoo yan, kundi kinukuhaan lang ng magandang aral. So, ayun lang. So, yun yung paglalatag ko about God nature. So, meron pang 2 minutes. Wave Meron pa? 2 minutes. Sige, wave pa na bro. Okay, Lang naman talaga. so, Sige bro. Yan po, no, si Brother Real Truth founder, no, ng God Nature. So, dako tayo ngayon sa first cross-examination for, check ko muna yung ating time at i-end natin yung time ni Real Truth na 2 minutes, no. So, Brother Alvin, ready ka na ba sa cross-examination? Yes, Brother Ross, I'm ready. Okay, greet muna natin si Sarah Gumulong Norbila. Peace be with you, watching from Mindanao. Okay, 10 minutes, Brother Alvin. First cross question ko sa iyo, Brad. Real Truth founder. Sige po. Hindi mo man binig ang pangalan mo. I consider you Yes, as a okay na friend. po yan. Opo, So, okay ang na po unang yan. comment ko, yung mga sinabi mo within 10 minutes, hindi mo na naubos ang 10 minutes, mga 8 minutes lang yata. Anong concrete proof and evidence mo na ang nature is God? Kasi yun lang ang dapat patunayan mo sa affirmation. So sa 8 minutes mo, anong concrete proof and evidence mo na itong nature, ang kabuuan ng nature, is God? Wala taksing Okay. proof. Ito ang So, ito anong proof? ang pinaka-concrete na proof, no? Wala tayong maibibigay na anything o any kaganapan na hindi niya masasakop. At kahit na ma-prove nyo pa ang Diyos nyo, ay masasakop lang din ng nature o God nature. So yun po ang pinaka-konkretong ebidensya na Diyos siya. Di ba? Next question. Okay, next question. Next question, sabi mo, sa kanya galing siya, niya. You use the personal pronoun. So, do you mean to say that nature, everything in nature, as pantheist, is God Himself? He's a Bali, person? Yung kabuuhan niya. Or hindi kasi natin pwede siyang kasi Diyos nga siya, wala naman sigurong tamang katawagan para sa Diyos na kung paano ba siya tawagin, kung niya, o siya, o he, o she. So, di ba? So, hindi natin siya, wala talagang appropriate o tamang pagtawag sa Diyos, no? Kaya tinawag ko na lang na siya o niya. Next question. Yun. Next question. As we learn so many things when we read books, philosophy, theology, etc. Di ba ang person who requires an intellect and free will? So my question is, that is my premise. A person has intellect and free will. Tulad natin, tulad ng tao. Meron tayong meron tayong free choice, free will. So saan yung
intellect and free will ng nature kasi palagi mo tinatawag siya, niya. So person. So saan yung, where would we locate the free will and intellect of nature? Saan? Okay. So, ang pinaka-free will talaga ng nature kung sa tao natin pagbabatayan ay tayong mga tao. So, naandun ang intellect ng Diyos. Yung kabuuan natin, pag tayo nagsama-sama, naandun ang intellect. Pero pagdating sa kabuuan talaga ng God nature, ay kanya-kanyang intindihan. Gaya ng mga hayop, kapwa sa hayop, nagkakaintindihan, tao sa tao, ganun ang pagkakaintindihan. May kanya-kanyang frequency. Next Pero question. sige. Next question. So, ibig sabihin, may intellect na tulad nating tao, ang buong nature, may intellect na buo. There is a whole intellect. Tulad natin, buo talaga yung intellect o buong intellect mo. Iba-ibang tao, iba-iba tayo ng intellect at saka free will. So, ibig sabihin, the whole nature has one whole, isang unique na intellect. Meron ding free will? Yes or no? Panigurado mayroon yan. Pero Cut the hindi na time. natin... Cut the time. So, yes or no first. And explain for 30 seconds. Okay. Sige. Oh, yes. Yes, mayroon siyang intellect pero hindi natin maintindihan yan. Need nating maging isang Diyos para maintindihan natin ang kanyang intellect, ano? So, same lang din niya sa mga hayop. Para maintindihan mo ang mga hayop, need mo maging hayop. At para maintindihan mo ang kapwa-tao, need mong maging tao. Next question. We are less than 1% of an intellectual person or creature of the whole nature. Meaning, mga 99% plus are non-living things like planets, rocks, trees, etc., even animals. So, question ko sa iyo, ibig sabihin ang intellect nandito lang na-situate sa tao? Wala doon sa ibang part ng nature? Kasi tayo lang nag-iisip eh. Yung mga bato, wala namang isip yun. Yun lang ibig sabihin mo, 1%, less than 1%, yun ang intellect ng universe, ng nature, ang tao mismo. Tayo lang nag-iisip, tayo lang. Yes or no? Kasi sabi mo kanina, sa tao, nag-iisip tayo. Yes or no? Categorical. Sagutin ko na. Okay. Yes, yun. Based sa, based sa tao. Based sa atin na tao. Yes, yan. Pero pagdating sa mga, halimbawa, sa ibang mga planeta, kung may mga nabubuhay doon, may sariling intellect din sila. Pero as of now, hindi pa kasi natin ma-observe na mayroon talagang nabubuhay na ibang nilalang sa ibang planeta. So as of now, yes, sa tao pa lang muna mayroong intellect. Pero by that time, siguro na ma-prove na natin na Next may question. Next question. So, you have not proven that non-living things like planets and rocks, sea, etc., only man is living in a person. So it means that you have not proven that all of nature is God Himself. Because the intellect is situated only with human persons. Tayo lang mga tao. You don't believe in angels and demons. So, talagang tao lang na Cut the situate time. Cut mo na, Brother Alvin. I think you're going on rebuttal already. So, be sure to give your question first. No, I'm laying down the premise, Badros, according to his answer. So, I'm Okay. laying down the Okay. because he's So, okay, that is a premise. So, siguro limitahan lang natin ng bagya yung premise masyadong mahaba. Meron pa tayong 4 minutes and 41 seconds naka-post yan. Okay, resume time, 4 minutes and 41 seconds. Go ahead, Brother Alvin. my question. So, do you mean that the whole intellect of whole of nature is only situated in man and not in non-living creatures, non-living things? Yes or no? Categorical.
Yes. Okay, next question. So if yes, so it means that non-living things, since less than 1% only is man of all the universe since time immemorial, which means that more than 99%, which is part of nature mostly, is not living and is not does not have intellect and free will, so it's not a person. Yes or no? Yes. Yes. So it means that it is not God, which means the stones, the planets are not part of God because they don't have intellect and free will. Yes or no? Again, yes or No. no? Categorical. No. Sasagutin ko yan kung bakit no. So, no. Even it is non-living things ayon sa atin. So, same lang din kasi yan sa part natin no, na tao. So, yung brain natin, hindi naman ilang porsyento lang sa katawan ng tao, no, ang brain natin. So, masasabi ba natin na porket hindi naman nag-iisip itong ating kamay, 'di ba? Masasabi ba natin hindi na natin part yung ating kamay kasi hindi naman nag-iisip, Next question. 'di ba? Next question. Non-living things do not have human minds like us to direct their and determine their future and even their Uh, cut, action. cut niya So, ang time, question ko sa Brother iyo, Alvin. is that your concept of God? Yes or no? Brother Alvin, saglit lang at Brother Real Struth, Yes, Brother Ross? may problema ba sa audio ni Brother Alvin sa'yo? Oo, medyo naglalag nga. Okay, so kaya ko ni-stop yung time kasi sayang yung time ni Brother Alvin, Stop ka lang, bro. Hindi siya maintindihan ni Real Struth. Yes, Paki-check yung audio check, Brother Alvin. Hello, Mike Tess. Hello, Mike Tess. Malinaw naman kayo dito sa akin. Okay, Real Struth, Kanina okay lang na? naglag ng konti. Okay na ngayon, Real Struth. Okay na. Okay, resume time, 3 minutes and 9 seconds. Next question. You affirmed in my last question that yes, non-living things has no intellect and free will. So my next question is, if non-living things which compose 99 plus percent of all the universe, all of nature, is that your concept of God? That non-living things has no determinative will to determine their future and their actions? Yes or no? 99 plus percent No. is the concept of God without intellect and free will. Yes or no? No. No. Next So question. which means that nature itself is not God because you said no. Because most of nature cannot determine themselves. They have no free will and intellect, and you said yes, they have no free will and intellect, and that is your concept of God. Therefore, your concept of God would boomerang on you, yes or no. The question is that nature is that itself God Himself. Okay, so papaliwanag ko lang yung sagot ko kung bakit So yun yung kino-compare mo kasi yung percentage ng intellect versus non-intellect. So Okay, Categorical question. cut niyang time. So, merong categorical daw. So, pakiulit ng question, 1 minute and 53 seconds. Pakiulit ng question. Naka-pause yan, ha? Yes or no? Kasi inamin mo na 99 plus percent walang intellect and free will like sa tao, mga non-living things. So, yes or no, ito palang nature is not God Himself because non-living things 99 plus percent inamin mo, wala palang intellect and free will as a person. Yes or no? No. No, next question. Sige, paliwanag ko na kung bakit no yun na. So ikaw Sige. kasi, nire-refer mo kasi yung intellect kasi as human intellect.
So, ang problema nga, sinasabi ko nga, ang God itself, na God nature, ay hindi naman talaga natin maiintindihan yan kung ano yung kagustuhan niya. Kumbaga, yung kabuuan ng God nature, hindi natin maintindihan yon unless na lang talaga kung ikaw din ay magiging God nature ka rin. O Next kung, question. ayun. Next question. We are already in modern times. Let science will determine if a thing has intellect and free will. And for all these past years, for around 5,000 to 7,000 years now that man exists on this universe, on this nature that you say, we are only having the one who have intellect to know things. We are the rational beings. So my question is, 99+% of the nature is non-rational or non-reasonable without intellect and free will. So do you mean yes or no? Your God, who is the nature, has no intellect and free will, 99+%? Yes or no? No, he has. It has. So, papalawanan ko rin. Where? So, ang intellect, An ang evidence. intellect ng God nature na Cut mo na yung time. Bigyan mo natin ng 30 seconds si Brother Real Truth, no? Pero yung ating naka-consume na yata si Real Truth ng mga 5 seconds, so 25 seconds. Pero meron na lang tayong 36 seconds remaining time. okay lang, tuloy lang. Bigyan ko ng 30 seconds ulit si Real Truth, pero bibigyan natin ng last question si Brother Alvin. Okay? Okay. Okay. Okay, resume time. Pakisagot. Sige. Yung intellect na sinasabi ko about doon sa nature natin ay yung intellect ng tao, which is tayo lang din naman kasi talaga ang magkakaintindihan. So kahit na 1% o baka 0.0000001% lang yan ng entire God nature, as long as tayo ay nagkakaintindihan o nasa tao ang pagkakaintindihan, kasi yun ang sinasabi ko, hindi natin maiintindihan ang God unless tayo ay maging God. Hindi natin maintindihan ang mga hayop unless tayo ay maging hayop. So, in terms of ng God nature natin yung kabuuan, yes, sa 0.00001% lang intellect. Yes, tama yun, na nandun lang talaga ang Okay, intellect next. para sa ating mga tao. Okay, last question. Bigyan natin kay Brother Alvin. Inamin mo na kanina na you have no proof and evidence. Sabi mo kasi valid evidence eh. That is your point. So, inamin mo kanina, yung non-living things, wala kang proof at evidence na may intellect yun, tao lang. Yan ang sabi mo. So, ibig sabihin, the God nature, much of nature is not God, yes or no? Because you have no proof and evidence that there is intellect in nature. Yes or no? Yes, yung ibang part talaga ng nature ay wala talagang intellect. Pero hindi naman Yes. namin tinutukoy na Diyos ang part, kundi ang kabuuan ang tinutukoy namin na God nature. Hindi namin tinutukoy na ang part lang, ang bundok ay God, ang sun ay God, ang kabuuan ang God. Okay, thank you very much sa sagot ni Brother Real Truth. Ano? So, yun po ang kabuuan ng first cross-examination. Shout out daw kay Ali Javier. Ustad, magandang gabi. Okay, so dako tayo sa presentation naman ng ating kaibigang si Brother Alvin Gitamundok mula sa Roman Catholic Church. Pero, nais ko lamang ipaalam kasi kanina nag-interrupt ako kay Real Truth kasi nakita ko kulang yung presentation niya kaya gusto kong ipakita niya yung kanyang presentation as valid proof doon sa God na nature naman niya. So, tingin naman, bahala na kayo kung na-present niya, no? So kaya dito kay Brother Alvin, i-present naman ni Brother Alvin yung kanyang God. Okay ba?
Brother Alvin, 10 minutes. Yes, boss. Okay, thank you very much. So, here I will present before I will make a comparative study between me and his stand as pantheist. All of nature is God, that is pantheism. My stand is Christianity or Catholicism, which we believe in a personal supreme God. Now, first and foremost, we have to consider the definition and concept of God. When we say God, I hope we, Mr. Real Truth Founder, will also consider the definition even in the dictionary because we're students, we're uh, studying truth. So even the word God, Jeudi, which means a personal supreme being. You cannot be supreme being if you're not a person. You are the greatest person in the world because you are the supreme being. The being is the person per se or the substance and essence of being. God is his being a divine person or personal being. If you do not accept that, then that is absurd. According to dictionary, you will change encyclopedias, dictionaries, because there is no dictionary, as I remembered from grade 1, which says that God, Jeudi, means the whole of nature, and it is not, does not mean it's personal. It cannot be, it can also sometimes be construed as non-personal or impersonal. There is no such thing as that because an impersonal being is not the greatest being or is an inferior being than a personal being. Like for example, Mr. Real Truth Founder is existent. He is living person. And then, who is more superior? He or a Carabao or a stone? So, he is more superior than a Carabao and stone. So, our personal being, or supreme being, personal God, is superior and is to be accepted and to be worshipped because it is superior than a God which he only concludes without proof and evidence that it is the whole nature. So we can compare now. So his is impersonal, while ours is personal. Where our personal God has intellect and free will. That's why Genesis 1:26 to 28, man is created in the image of God. So man is made in the image of God. We are not making God here, but God is making man. Now in his being pantheist, he as a man makes paints a concept of God out of nature, of which 99.1% and more than even because man is only 0.01%. He knows that already of all the history of humanity, of all the history of the universe and nature existent in our world today is non-existent and living, meaning their intellect is non-existent because he has no proof and evidence. So he wants to have valid evidence daw. Paano na valid evidence na wala kang ebidensya at prueba na may intellect yung mga planets? More than yun sa tao. Numerically. Even the size. Anong persento lang tayo sa mundo? So, meaning ang intellect sa tao, yun ang nagdala sa buong mundo. We cannot command planets. We cannot command even our own bowels. You cannot command anything even their own body. Somebody much greater than nature, much greater than man, is in command of everything if we are to be logical. So now this is where my ontological argument on the existence of absolute truth as God. I will read here within 10 minutes if I can finish within 10 minutes. My thesis to be submitted to UST, Philosophical Society.
Number one, absolute truth is existent logically or philosophically and even theologically. Otherwise, everything truth claims would be relative, and therefore, if every proposition, ideas, and doctrines are only relative to each other, then everything becomes automatically absurd. What does this mean in Tagalog? Kung walang absoluto na katotohanan, pinakamataas, na buo na ng katotohanan, kung hindi ito umiiral, then logically, no, by deduction, by reduction, by logic, both in philosophy and theology, lahat ng pag-angkin natin ng truth claims na tayo katotohanan, relatibo lang. So, walang absolute, relatibo lahat. That is absurd. You can say relative kung may absolute. Meron kang standard na absolute to say relative. Hindi pwede nga, relative lang lahat ng idea. Lahat ng being relative lang. Walang absolute. So, ayan, sira ka na dyan ka sa nature kasi, hindi kasi nag-aaral ng logic at philosophy, ang nature is not an absolute being. Why? 99% has no intellect. Why would you include being God nature? Sinabi mo God nature, yung planets, 99 plus 1%, na non-living. They are not existent with intellect and personal as supreme being. Then only part we can destroy them. So can man, the intellect representing whole of nature, destroy our planet Earth? So it means God would destroy himself. The nature, which is God, can destroy himself. Man killing man? No. Even if we kill each other, when all of Earth is destroyed by nuclear bomb, there is still a God because he is the absolute nature. He is the absolute being with intellect and free will, which can command the destinies of man with free will and intellect based on this thesis of mine. By difference of the ontological argument and the existence of absolute truth. Number two, my another thesis, you must destroy this, no? I will explain also in Tagalog, basta within 10 minutes, kung ano lang mabuta natin, kasi walo to eh. Absolute truth is existent. Umiiral ang absolute na katotohanan. Pinakamataas. Buo yan ng whole. And is self-evidently existent. Evident yan. Kasi kung hindi evident, hindi siya self-existent. Meaning, how can you say it's relative when there is no absolute sense or absolute being? As an absolute personal being, because nature per se, substance and essence, could only be absolute as God. When you say God, sabihin mo God nature, it must be proven that nature itself is absolute. Nature is limited. It's not unlimited. It's not infinite. It's not absolute. So nature is only relative to God. So may mataas pa na Diyos sa nature. Logically, philosophically, and theologically. The supreme, perfect, infinite being, otherwise absolute truth, is as being absolute, or its absoluteness becomes plain absurd. Makalukuhan na sabihin mo, may absolute truth, tapos pala, hindi yun absolute personal being din, existent, who commands everything in nature. So again, nature, walang intellect. Ang intellect nasa tao. Lalabas humanism ka. Na tao pala ang Diyos dito. Hindi ang nature ang Diyos. So ano ka ba talaga, pantheist o humanism? Kasi humanism, ang man is God. God is man who commands all nature and the universe. He determines the destinies of the universe and nature. Ikaw pantheism ka, so silama mo mga bato, mga planeta. In 99 plus 1%, wala nga eh. Inamin mo sa question ko sa iyo. So, Brad, kung God man yung sa iyo, it's a lesser God. Dito tayo sa Supreme God. Ang katotohanan, absolute God, taught by Christianity, the Catholic God. Number 3, this absolute truth, which is also itself an existent personal, perfect, infinite, and absolute being,
whom we call God, is the only necessary being, the primary being, the sum and origin of all beings, the summa veritatis, and even directly or indirectly, the source of all truths and all of beings. So he is a necessary being because nature, per se, universe, has a beginning. Who begins nature? Who created nature? Who begins nature? The universe. And universe is only finite. It's a finite being. It's a finite thing. Even scientists can measure the bounds of the universe, the bounds of nature. So beyond nature, what is there? And God is the absolute one who is not bounded by nature. Hebrews 1:3, all of the universe, all of nature resides in the hands of God. You're gonna say, where is God in the universe? No, the universe resides in God. You cannot say God is one in one place because God cannot be limited to one place because He is everywhere. Is omnipresent. Jeremiah 23:23-24, Jeremias 23:24. Yung God nature mo, hindi everywhere eh. Kasi yung isip ng tao, yung intellect sa tao lang, wala pala sa 99+%. So, paano yan ngayon? Oh. So, hindi pala 1 minute. omnipresent yung Diyos mo. Di omnipresent ang Diyos namin. This is more to be believed and to be worshipped. Do you worship your God nature? Hindi naman eh. Nagsasabi ka lang, nature, Brother Alvin, is God. Do you worship your nature that is God? Who gives you the food and your drink and everything that you enjoy in life? You did not worship that God. So that is not supreme being, that is not God, that is only a Diyosan, a God, a pagan concept of God. Number 4, how many minutes, Badros? 30 seconds. Ah? 30 seconds. 40 seconds na lang. O sige, ubusin ko na number 4. And that all other secondary contingent truths or beings are never independent. So tayo mga other beings other than absolute God, absolute truth, are not independent. We are dependent on this absolute God. Oh. Upon its consonant and harmonious interpretation and value judgment in connection, alignment, and coherence, not to be dissociated or disharmonized. Otherwise, it by itself would be reduced into a truth dissonant proposition or being, or truth reduced into absurdity. So when we are not in consonance with the God being, the absolute God, which is Time's personal being, existent in as a person, then we are absurd being. Time's up, Brother Alvin. So, Sige. yun po, ano? So, batiin na natin si Abdul Jalil Torres. Putol-putol signal ni Bro Alvin. Pero naintindihan naman, ano, sa konti-konting portion lang naman na Medyo puputol. putol nga. Okay, so, salamat sa inyong panonood, ano? Sa Ragumulon Norbila. Okay, tuloy tayo sa 10 minutes cross-examination. Brother Rias Truth Founder, go ahead. Yes. Okay, Bro Alvin, so dun sa mga sinabi mo, kasi ako kanina nung nagsabi ako na God nature, inilatag ko yung evidence ng nature na andyan ang nature. So doon sa mga sinabi mo, asan yung ebidensya mo ng Diyos mo? Asan yun? Evidence? Yes. Evidence, yes. Aliban sa puro Here, sulat. Hindi nga, I will explain. Let me explain for 30 seconds. Sige. My biological, scientific, and natural physical evidence is that on the biological level, the existence of God is proved. Why? It is a biological principle which states in reality that there is no living thing or matter that can arise from non-living thing. So we man did not arise from non-living thing. We were created directly by God. It is a fact of science. Next Non-living question. things cannot give rise to living things. Next It is proved by biology. Okay, doon sa sinasabi mo naman na yung nature ay kinreate ng universe. Ang tanong ko sa iyo, yung universe ba hindi part ng nature? Yes, yung universe is part of nature. But who begins the universe?
Many scientists said that the universe now has not existed eternally, so it has a beginning. So the question, where did it come from? It cannot Okay, come okay. from nothing. It Okay, cannot. It can come from a necessary being, which is God, okay. The absolute next person. question, Next stop mo na yung question. time. Pause Okay, mo na. Sandali lang. Nakapost yung time, 8 minutes and 37 seconds. So, hintayin po natin na Brother Real Truth na magsabi ang moderator na next question. okay. Okay. Sige, Yes, sige. So, 30 seconds. resume time, 8 minutes and 37 seconds. Okay, yung sa sinasabi mo nga na who begin the universe, pag ma-prove ba natin kung sino ang nag-begin sa universe, hindi ba siya magiging part ng nature? No, we cannot be part of nature if we prove why. There is only one proof. If a universe is a finite, limited object, the wholeness of the universe, then where did it come from? Because it cannot arise from nothing. Something cannot arise from nothing. Something must can only be arise from a necessary being, a personal God who is supreme being who created the universe. Next Like you, question. gumawa ka ng mga Okay, gamit so dyan. para magkaunawaan mo na tayo, ano ba mo na meaning ng nature sa'yo? Nature, sabi mo kanina, nakinig ako, itong kabuuan ng universo, lahat dito tao, lahat ng ma-determine by science, empirical world is part of nature. Oh, so puro lang material, empirical. But my question is, before this comes from nothing, before this existed, saan to galing? Next From nothing. question. It's new. Who created ex nihilo the universe? Okay na, next question. So okay, yun naman pala, nakinig ka naman pala It na is God. Genesis 1:1. Next question. Nakinig ka naman pala na ang sabi na who can be determined by science is a nature. So therefore, kapag na-prove na ang Diyos mo ang lumikha nga ng universe, magiging nature siya. Magiging naturalesa. Cut the time. Brother's Real Truth. Wala pa po tayo sa rebuttal. So, Okay. question? 7 minutes Okay. and 11 seconds. Okay, so ito babaguhin ko yung tanong, no. So kapag ba ang kung sino man ang ma-prove natin, no, kasi according to science, anything that can be proven is part of nature. So masang-ayon ka ba doon? Hindi. Ang sagot ko sa iyo, hindi, kasi God is beyond nature, because if He is part of nature, He cannot be the supreme being because He will be under the conditions and the laws of nature. But He is above, He is the lawgiver of Hindi yun nature. ang tanong ko. Ang tanong ko muna, Cut the time. Cut the time. Wait lang, Real Truth. Wait lang, Real Truth, no? So, i-address mo sa moderator, wag kay Alvin kung meron kang objection. Sige. Real Truth, no? So, meron tayong objection dito, Brother Alvin. Ano objection, Real ang Truth? tanong ko kasi is hindi naman yung tanong ko tungkol sa God, no? Ang tanong ko, everything ba na ma-prove natin ay magiging part ng nature? Wala akong ina-issue kung God ba or something. So, yun lang ang tanong ko. Okay, counter. Yes or no ba? Counter-objection Okay. muna. Go ahead. Sumagot naman ako ba doon sa categorical na sabi ko, no. God, even ma-prove mo gamit lang science, it does not mean automatically, it does not follow that God is part of nature. Kasi nga, objection, bro, Ross, hindi ko naman tinutukoy na God. Wait lang, Real Truth. Meron kaming rules na one objection per question lang tayo. So, ganito ang rules ng PDA, Brothers Real Truth. As long as sumagot siya ng categorical, no matter what he explains, wala ka, hindi mo na problema yung tanggapin mo man or hindi,
gamitin mo na lang yun sa rebuttal stand mo. As long na sumagot siya ng categorical. Kahit mali yung sinagot, hindi Yes, naman yes. tungkol, okay. As long as sumagot siya sa categorical. Kasi yung points doon is yung categorical question. Doon Okay. yung points. Okay, sige. gagamitin mo na lang yan sa rebuttal mo, paano mo i-rebut. Sige. Okay. Okay, 6 minutes and 41 seconds. Resume time, next question. Okay, doon nga sa sagot mo kanina, hindi naman yun ang... Okay na ba yun? Hindi Yes. naman, sabihin ko yun, hindi naman yun ang tanong ko. Cut mo na. Ah, Direct na lang tayo sa question. Kung meron ka mang premise, iksihan Direct mo lang. question. Do not Okay. explain. Okay. okay, so... Otherwise, i-read mo yung question. Wala ka ng question. I-read mo. Okay. Di ba, Brad Gods? He can waive the questioning and go to rebuttal. Yan. He can waive the remaining time. Rebuttal na ba? Sunod dito, rebuttal na? Oh, yes. Sige, wave na natin. So, rebuttal na Okay. natin. Okay, so na-waive na yung remaining time. Check muna natin ang ending natin. So, Brother Al, ang mauuna dito, 10 minutes ulit sa rebuttal, syempre yung first speaker natin, ano? Ito na yung pwede nang yung mga sinabi niya, ganun. Oo, yes. I-rebut mo yung lahat ng mga sinabi niya. Yung Okay. nag-guess siya, then iba naman yung explanation niya. Pwede mong Okay, i-rebut sige. yan. Okay, Yun, so sige. 10 minutes, Brother Real Truth, sa ating first rebuttal. Okay, so yun nga kanina, no? So actually yung tanong ko nga kasi na kung ano man ang ma-prove natin via valid evidence ay magiging part ng nature. Pero ang sabi niya ay hindi daw magiging part ng nature ang God niya. So, paano natin, yun, no? Paano natin, yun kasi ang meaning ng nature, na everything that we can prove is part ng nature. Tapos sasabihin niya, hindi daw magiging part ng nature ang God niya kapag na-prove. So actually, pwede nating tanongin si Meta AI, napakatalino naman ni Meta AI. Actually nga, napaamin ko nga yan si Meta AI, no? Na actually si Meta AI ayaw din niya tanggapin na ang nature ay God kasi ang unawa niya sa nature ay yun nga lang, ang mga puno-puno, mga gubat-gubat. Pero nung tinanong ko na siya, Meta AI, ang nature, di ba, yan yung ma-prove natin. Sabi ko, if we can observe that God is really observable and really probable, will He become nature or will He become a natural na existido? Then Meta AI said, yes. So magiging part ng nature ang God kasi na-observe natin. Pero yun yung kung ma-observe. So yun nga yun. Ang problema kasi, their God cannot be observed. Diba? So hindi talaga ma-observe yung Diyos nila. Kaya maraming atheist no, na hindi naniniwala sa Diyos nila. Dahil unang-una, ang claim nila, yun nga, ang God nila ay supernatural. Ang problema, lahat lang ng ma-prove natin ay natural. Wala tayong ma-prove na any supernatural. Unless, eto nga, hinahamon natin si Bro Alvin, makakapag-prove ka ba ng any supernatural happening para ma-prove natin na valid pala, na mayroon naman palang supernatural deity, supernatural person, o person. Doon ako nagtataka, ba't tinatawag niyang person ang ano ba yan, tao? Hindi naman tao ang Diyos, di ba? So, since hindi naman person, dapat nga ibahin natin ang tawag dyan. So, actually, ang meaning naman ng God sa dictionary, so, actually, ito, plural, gods. Tapos, the supreme or ultimate reality. O ultimate reality. Ano ba ang ultimate na realidad? Itong naturalesa. 'Di ba? Ano ba ang nature? Yan yung ultimate realidad na kung saan nabubuhay tayo dahil sa nature, hindi tayo mabubuhay kung wala ang nature.
'Di ba? Nandiyan ang lahat ng kaganapan ay nasa nature. So ano 'yan? Yan yung ultimate reality. It is according to ano no, according to Merriam-Webster dictionary, no. So kaya actually hindi rin kami ano no, hindi rin talaga kami pantheism. So kami ay real truth. Na nagkataon lang based sa pagsusuri namin, God nature ang kayang i-prove via valid evidence. No? Pero kung halimbawa, yung Diyos nyo naman sa RCC na ano, ma-prove nyo, eh, papaniwalaan namin. Basta ma-prove nyo ha, via valid evidence. Asa wala ko nakitang inilatag mo, asan ang Diyos mo, ang puro lang sinabi mo ay puro sulat lang na there is absolute truth. Yes, meron naman talaga absolute truth. Pero yung Diyos nyo kasi, kaya nga hindi pinaniniwalaan yan ng mga atheists kasi wala silang any supernatural happenings na nasaksiyan, nakita o kayang i-prove, di ba? Puro kwento lang na kwentong-kwento, hindi naman na-prove. Tulad ng gaya na rin ng kwento ni Adam and Eve na kung saan puro butas ang kwento. 'Di ba? Na kung saan si Adam and Eve nanganak ng Kael at si Abel, namatay si Kael, kung sino man namatay ng ibang bayan. The question is, paano nagkaroon ng ibang bayan kung sa kanila nga nagmula ang lahat ng tao? 'Di ba? Questionable yung mga kwento. Kaya nga ang daming hindi naniniwala diyan. Tapos ang Diyos pa ng RCC ba yan na kung saan ayaw ipakain ang prutas ng talino. Anong klaseng Diyos yan? Mabuting Diyos ba yan na ayaw ipakain ng prutas ng talino? At paparusahan ang tao dahil sa pagkain ng katalinuhan na prutas, 'di ba? So, sa God nature, lahat, kung ano man ang naganap, siyang naganap. 'Di ba? So, wala tayong magagawa, gano'n talaga ang nature, no? Kaya nga tayo ay hindi nga tayo mabubuhay nang wala ang nature. Ay, proven 'yan. Pero kung halimbawa, ikaw, may kakayahan kang mabuhay nang wala ang nature, therefore, hindi Diyos ang nature. At kaya mo ring i-prove na ang nature ay ginawa talaga, ma-prove mo talaga ang Diyos mo na lumikha ka mo ng nature, ay papaniwalaan namin yan. Basta ilatag mo asan, paano niya ginawa, maliban sa sulat, kasi kung sulat, eh ikaw din naman mismo hindi ka maniniwala. Kung sasabihin ko na lolo ko ang gumawa ng buong nature, buong universe, nilikha yan ng lolo ko. 'Di ba? Siyempre hahanapan mo rin ako, sige nga, paano ginawa ng lolo mo? So same din yan sa Diyos mo. Paano ginawa ng Diyos mo ang nature? 'Di ba? Pakitaan mo kami ng ebidensya or kahit actually, di mo naman may papakita yan. Magbigay ka na lang ng any supernatural happenings na kaya nating i-prove ngayon na. Pero kahit ma-prove mo yan na mayroon talagang supernatural happenings, ang problema, sad to say, masasaklawan pa rin yan ng nature. Kasi ang mangyayari dyan, magiging, naturalesa naman pala na mayroon talagang supernatural. So, yung supernatural mo, magiging nature. So, kaya nga yan yung sinasabi nila na kasabihan, if you can prove God, it isn't a God. Bakit? Kasi ang batayan nila ng pagiging Diyos ay supernatural. Ang problema, na-prove mo na mayroong supernatural. Therefore, it isn't a supernatural na. So, it isn't a God na. Hindi na siya Diyos. Hindi na siya supernatural eh. Kasi na-prove mo na. Di ba? Na-prove mo na magiging natural na siya. So, ganun kasi ang nature. Everything that we can prove via valid evidence, it will become a nature. 'Di ba? So, ganun nga, no? Masasaklawan lang ang Diyos nyo ng God nature. Kahit sinong Diyos pa, basta ma-prove mo yan. Kaya sabi ko nga sa mga Muslim, paano ba yan? Kapag na-prove nyo ang ala nyo, magiging part lang din siya ng nature. 'Di ba?
na lumikha. Halimbawa, sabihin natin, ang Diyos kasi namin nasa another universe, wala sa universe natin. Doon ba sa another universe, wala ba sang nature? Mayroon pa rin. Di ba? Posibleng walang nature siya doon. Di ba? Ano yun? Di ba? Small pot na parang bula. Di ba? Kasi sabi nga sa philosophical, there is no such thing as uncosmos. Diba? Nag-aaral ka naman ng philosophy. Diba? So, walang uncosmos. So, therefore, lahat pala ng bagay may cause. So, kung may cause yan, edi still natural yan. Diba? Hindi yan magiging supernatural. Lahat yan naturalesa. So, masasaklawan lang din yan ng salitang God nature namin. Kahit na 3 minutes. sinabi natin konklusyon na, wala namang isip yan, nasa 0.1% sa isip lang natin yun. Sa kaisipan lang natin. Kahit na sabihin naman natin na, ang nature no kasi may kawakasan, ang mundo ay masisira. Sa utak na naman natin yung katawagang kasiraan. The question ba, sagad ba? Kasiraan ba tawag doon? Hindi ba yun ay cycle lang? Na kung saan pag nawasak, mabuo, mawasak, mabuo, mawasak, mabuo, mawasak, mabuo. Kaya nga yung sinasabi namin, there is no such thing as creator. So bakit sinasabi namin walang creator? Dahil unang-una, transform lang talaga ang meron. Na kung saan from something to something. Hindi po pwede yung from nothing to something kasi mababiolate mo yung sinasabing uncosmos, di ba? Kaya nga to prove nga na hindi totoo ang creator nyo, ayon sa mga banal na aklat, ang tao ay nilikha, actually mali yung likha, dapat transform lang. So, way back before kasi, walang term na transform. Ang term lang siguro dati, likha. Kaya lahat ng ang nilikha, dapat yung tinransform lang. Kasi ang kaibahan ng likha sa transform, ang likha ay galing sa wala. Ang transform ay may pinanggalingan. So, actually, tinanong ko kay Meta yan, na butata na naman si Meta. So, di ba, so tinanong ko, Beta, anong kaibahan ng likha at ng transform? Ang sabi niya, ang likha ay galing sa wala, ang transform ay galing sa something to something. So tinanong ko siya, si Adam and Eve ba nilikha ng Diyos o tinransform? Ang sabi ni Meta, hindi, nilikha ng Diyos si Adam and Eve. Sabi ko, Meta, linawin mo, ano ba meaning ng transform? Galing sa something to something. So, saan ba galing si Adam and Eve? Galing sa putik. O ano ba yun? Transform o likha? Obviously, something to something is transform. So, sabi ni Meta, oo na, tama ka na. Kita mo na, napaamin ko si Meta, di ba? Sobrang talino ng AI, napapaamin natin na ang creation, o di talaga creation tawag doon, transformation ang tamang tawag doon, nag-transform lang si Adam and Eve from putik, naging tao. So, hindi talaga siya creation. So, doon namin inaano na there is no creation. At to prove na walang creation, hindi natin madidibang ang law of conservation of energy, which is states that energy cannot be created nor distracted. It only transforms into another form. So meaning, ang sabi, cannot be created. It only transform, cannot be destroyed din. So ngayon, kung there is a creator talaga, tulad ng sinasabi nyo, sa amin, sa God nature namin kasi, nagtatransform lang, which is sinususugan ng law of conservation of energy. Diba? Ngayon, kung kaya mong i-debunk ang law of conservation of energy, therefore, papaniwalaan kita na totoo na may creator. Na totoo yung Diyos nyo na nag-create, na nanggaling sa wala, at nagkaroon ng meron. Pero ang problema kasi, nagkakaroon ng paradoxal question. Kung ang lahat ng bagay nanggaling sa wala, ay hindi galing sa Diyos nyo. Time's up. Kasi, ayun.
Okay, so yun po, no, yung rebuttal stand ni Real Truth Founder sa loob ng 10 minuto. So, bigay natin ngayon kay Brother Alvin ang kanyang cross-examination dito sa rebuttal. Brother Alvin, 10 minutes. Okay, thank you very much, Pedros. Ang una kong tanong sa iyo, you speak about creation ex nihilo from nothing, tapos transformation. Para sa iyo as a pantheist, God nature, ano ang totoo dun sa dalawa? Bro Gerald, Kasi I got pa ngayon time. Patapusin mo muna, Brother Real Truth, yung question. Hindi, okay lang mag-object muna. Gusto ko lang linawin, hindi kami panties, kundi real truth kami. Okay, Okay? clarification. Sige. Okay. So, check muna natin, ulitin natin yung time kasi konti lang naman ang ano. Ulitin mo lang yung time. Seconds lang eh. Okay, Pedros, okay. 10 minutes, Brother Alvin. Ang tanong ko, linawin ko at gawin kong kunti. Being a God nature believer, that nature is God, God is nature. Ang question is, alin sa dalawa ka naniniwala na transformation ang paglabas ng nature o mundo o universe, or ex nihilo, yung created from nothing? Sa dalawa? Kasi exclusive yun eh. Saan sa dalawa? Pili ka, sa dalawa lang. Ano yun? Categorical. Transformation. Next question. Anong prueba mo evidence? Kasi mahilig ka sa evidence, valid evidence. Anong valid evidence mo at prueba na ang universe is only transformed? Anong forma nitong universe before nito sa universe yan? Anong form nito para masabi mong transformed nito? Okay. So, ang aming valid evidence dyan ay yung law of conservation of energy. Once na kaya nyong i-debunk din ang paniniwala namin na transform. Hindi. My question is, kung transform ito, ano ang forma nito before? Kasi pag transform, ito, halimbawa, ito ang metal, ginawa mong radio, o ginawa mong bagay. So, anong transform galing tayo? So, That is a valid evidence of transform. If you say transform, may pinanggalingan ka na forma. Anong evidence, what valid evidence at prueba na ano yung forma natin noon, ang universe at nature? Sige. Yun na nga ang prueba, no? Yung mga gadget natin, hindi naman yan manggagaling sa wala. So in fact, lahat ng bagay sa mundo na nakikita natin, lahat yan may pinanggalingan. Yes, Diba? yes. Cut mo na yung time natin. Anong objection mo, Brother Alvin? My question is very clear, tapos hindi siya responsive. Saan yung pinanggalingan na forma kung transform? Kasi kung transform, galing sa may pinanggalingan. Ano nga yung pinanggalingan bago naging ngayon ang universe o ang nature na nabutan natin? Okay, Anong pinanggalingan noon? Okay. Wala pa siyang nasagot. Clarify lang ng moderator, no? Before the universe was transformed, ano siya dati? Yes. Yun yung tanong. Okay. Okay, sandali. Meron ka bang counter, Brother Real Truth? Yan, hindi natin mapuprove yan kasi mapuprove natin ayon sa Big Bang. Pero ang mapuprove natin, yung mga bagay ngayon, tulad nitong panyo, saan nanggaling to before naging panyo, obviously may pinanggalingan, galing sa fabric. Hindi siya nanggaling sa wala. Kasi, pero kung may mapuprove ka na galing sa wala, biglang, tsuran, nagkaroon. Next question. Or, tama ka. Next question. Ako meron akong American physicists sa Amerika that they discovered that oxygen was being created ex nihilo from nothing, from the void. Ikaw, anong prueba mo na ex nihilo
law is impossible. Na hindi pwede gagawin ang isang bagay galing sa wala. May prueba. Kanina sabi mo wala kang prueba sa'yo Okay, so yung sinasabi mo na sa transformation. Dito naman sa negation mo, yun negated, ex nihilo question. Takisin mo muna ako. Hinipan ko tapos sa question. Ano namang prueba mo na walang ex nihilo creation from nothing? Kasi sa Bible, from nothing, God created. Hebrews 11, Genesis 1:1. Anong prueba mo counter evidence na walang ex nihilo creation? Sagot. May Okay, prueba ka? Wala. Wala. ang prueba namin dyan is until now, walang nakakapag-debunk ng law of conservation of energy. At yung sinasabi Objection mo to na Cut a time. Okay, so alam ko naman ang objection ni Brother Alvin. So ang sagot ni Brother's Real Truth is, wala naman tayong categorical kasi dito. So ang sagot niya is about synergy, no? So whether you like it or not, so wala tayong magagawa doon. Walang tanong ko eh. Kaya na-object ako. Okay, Nag-object okay. ako, overdose kasi Okay. Meron bang ebidensya na wala? Ibig sabihin, wala palang ebidensya talaga siya. Okay. Next question. Sandali. Meron nakita ang moderator na categorical. Merong evidence or wala? ang wala. Mayroong Wala. evidence or wala na Yes. ano? Na yung question mo, Brother Alvin, pakibigay sa kanya ulit. Oh. Yes. May evidence ka ba o wala na mali yung ex nihilo creation na something was created from nothing? Kasi yun ang Genesis 1:1, Hebrews 11 na pinawalaan naming Katoliko. May ebidensya ka ba to the contrary, concrete evidence na wala yung ex nihilo creation? It's impossible. Okay. Anong ebidensya mo? Ang evidence namin dyan ay yung wala, hindi tayo makapag-prove na kaya nating lumikha sa wala. Diba? At yung sinasabi mo na ang oxygen ay nanggaling sa nothing, can you prove it? Na talagang galing sa nothing yun? As in wala? O asan ang ebidensya mo doon? Cut mo na yung time. Brother Real Truth, time ni Brother Alvin to cross-examine your rebuttal. So, hindi mo time para mag-cross. Kasi siya ang nagkukwento. Kaya nga, hindi mo time ngayon na mag-ask question kay Brother Alvin. So, you just need to answer the question. 6 minutes and 48 seconds, next question. American Physicists Association doon sa Amerika nagsabi na they discovered that the universe, ang volume ng oxygen nag-increase. So, oxygen means created from nothing in outer space kasi void ang outer space. Wala doong previous na matter. So, nag-increase ang volume. So, ex nihilo yun na prueba. Ang sayo, anong prueba mo na walang ex nihilo? Na dumami man ang oxygen, ang volume sa universe. Oo nga. Anong prueba mo? Kasi ako may prueba, ikaw na. Sabi mo Anong lang prueba yan. mo? Concrete. Evidence kasi ito sa akin, concrete to eh. Sagutin ka Hindi. naman. Anong pa sa'yo, Brad Ross? Oo nga, sagutin Walang mo. sagot eh. Yes, Brother Alvin, pasagutin na natin. Okay lang ba? Okay. Hindi, sagot mo kasi binanata niya ako, sabi mo lang yan. Hindi yan ang tanong sa sagot ko. Categorical lang sa akin. Cut mo na yung time. Brother Alvin, cut mo na yan. Brother Alvin, cut Hindi mo ko na. yan sabi. Brother Alvin, cut mo na. So, ganito na lang. Kung meron kang objection, Real Truth, huwag mo i-direct kay Brother Alvin. Sige. Ito, address ito ang mo. objection ko. Yung sinasabi kasi, Ako may objection sa'yo. Ako may muna. objection. Ako muna. Yung Hindi. objection, Sandali, Brother Kasi Alvin. mali yung... Sandali, Ako Brother na Alvin. muna. Sandali, Brother Alvin, Kasi yung question mo kasi, sumingit siya na
dumirikta sa'yo as an objection. Kaya sinabihan ko siya, huwag kang dumirikta kay Brother Alvin, dumiritso ka sa moderator. So, bibigyan naman kita, Brother Alvin, ng time din para sa rebuttal. Nakapost naman yung time Nakapost ninyo. naman na. Nakapos ang time, 5 minutes and Objection ko lang 57. muna, bro Gerald. Sige, So, go ahead. objection ko kasi, yung kwento kasi niya, parang hindi naman tanong. Kasi nagkukwento siya na na obserbahan daw ng mga scientist. Malay ko ba sa kwento niya? Kung ilatag niya kaya yung kwento niya, check natin kaya. Yan, maganda. Okay, Brother Basta Alvin. na, ilatag Okay. natin yung kwento Okay. mo. Brother Alvin, objection. Brother. Yes, counter objection. Counter Yes, go ahead. Kasi prueba ko yun that the scientists and physicists found out in their study sa outer space that the volume of oxygen is increasing than previous years before in the past. Ikaw, kung may counter evidence ka, ikaw ang mag-present kontra sa akin. Huwag mong sabihin, sabi ko lang. Bro Gerald, Saan ang that's counter objection. Sandali lang, Reyes. Tulingan ko ako Yolanda Cruz eh. Okay. Ako nagtanong sa maglatag ka ng ebidensya. Ako meron, ikaw na. Okay, Brother Alvin, no? So, sa nakita ng moderator, kasi one objection per question lang tayo. So, sa nakita ng moderator, to clarify the issue, hinahanapan ka ni Real Truth ng valid evidence or any link or tawag nito Saan mo na hanap sulat. yan? So, saan mo nabasa yan? Yun. Yun. Yun ang tinatanong. Yan ang sinasabi. Hindi nga siya maghama sa akin. Sa Under Cross, I quoted. Kan i-google mo dyan. Physicists all over the world discovered uniformly. Okay. Teka muna. Sandali lang, Real Hindi ka Truth, para maliwanagan tayo. Hanap ka ng friend. Bibigyan ko tayo kang makinig. I-google mo yan, nandyan yan, alam mo yan. Google na lang kung mayroon talaga yung sinasabi niya. Hindi, ganito na lang. Sandali lang. Huwag mo na mag-unahan, nag-uunahan kayo, di tayo matatapos dito, no? So, sa rebuttal siguro ni Brother Alvin, ipapakita naman siguro niya yun. Yan o. Okay, no? Napakita mo ba, bro? Yes, ngayon ko nga ipapakita kasi naghingi siya. Tapos ipapakita ko, i-google niya. Siya naman magbibigay ng counter Bro evidence. Gerald, paki-google mo na lang. Hindi ako pwedeng mag-google ngayon kasi nasa live streaming ako. Ikaw, mag-google mo yung pagkatapos because we're debating now. Okay, Basa mo yan eh. sandali. Hindi tayo matatapos pagka ganito, ano? So, ayusin na lang natin to. Resume tayo sa next question. Bro Gerald, okay ba ganito na wag na lang siyang kung hindi naman niya naka-ready yung sinasabi niya, nasasabihin niya according to scientists, di ba? Sandali. Hindi talaga tayo matatapos pagka ganito. Abutin tayo ng umaga, no? So, wait na lang natin sa next question kung pwedeng mailatag yan ni Brother Alvin para sagutin mo uli. Okay, next question, resume time. Next question. Next question. Kahit hindi mo tanggapin yung prueba ko, ang siningin ko sa'yo, ikaw, ano ang concrete evidence mo? Ang volume ba ng oxygen? May prueba ka dyan na constant. Taka muna, yan ang problema, Brad Rod eh. Ayaw mo patapusin eh. Brother Real Truth, pigilan mo muna ang dila. Patapusin mo muna si Brother Alvin sa kanyang question. Hindi pa eh. Sasabihin na. Nagpapaliwanag pa sa kanyang question. Okay, Brother Alvin, resume time. Maraming salamat, Mr. Moderator. Ang tanong ko, ulitin ko lang, very simple, walang mo nang sapawan. Ako may prueba ako, sabi ng mga scientists at physicists sa Amerika, mag-google mo yan.
that oxygen volume is increasing. Sabi mo, mali ako. So sinong scientist ang prueba mo, physicist, na sabi, mula nung panahon, mga years ago, hanggang ngayon, constant pa rin ang volume ng oxygen sa universe. Meron ka bang masite dyan na constant pa rin ang volume ng universe? Kaya mali si Badalbin na ex nihilo created ang oxygen. Sige, meron ka, wala. Aminin mo pag wala. Okay. Na constant ang volume ng oxygen. Okay, answer the question. Okay, so ang sinasabi ko naman, wala naman akong sinasabi. Meron ka, wala. Yes or no? Meron, wala. Cut mo na. Be honest. Brother Pag wala, Alvin. sabihin mo wala. Brother Alvin, sandali lang. Masagot na ako eh. Okay, meron ba daw or wala? So, merong categorical. Meron na O, evidence. Assume na wala akong na-research, pero kung gusto mong bigyan ako ng time na mag-research, ay i-research ko yan. At yung sinasabi mo naman na yung nanggaling sa wala ka namang kasing nailatag na nga, Sunod pinapasunod na ko po na. kasi kung meron. Ano na yan? So, number dos. Next question na tayo. Sa, ayan, nawan daw ako. Basta ang amin, Cut mo na. Cut mo na. Cut mo basta na. ang pinaka-point namin, Cut mo na ang time. sige. Okay, nagbibilang ako rito ng time. So, nasa 27 seconds pa siya. Kaya sumingit ka na. So, hintayin na lang. Hintayin na lang natin, no? So, meron din tayong rules, no side comments, no? Just direct answer and explanation. Okay, 4 minutes and 37 seconds. Resume time. Next question. Next question. We studied philosophy ni Socrates, Aristotle, Plato. Do you believe that there are two parts of the all ideas and things and objects in the universe? Meron tinatawag na abstract terms, abstract being, and there are also concrete things, concrete beings, yes or no? May abstract at concrete. Do you believe in that philosophically? Yes. Yes or no? Yes. Okay, thank you very much. Yes. So now, itong abstract things na is not part of nature which are concrete. Give me an example. Anong abstract beings, abstract things existent in the realms of idea according to Aristotle, Plato and Socrates? Ano yung mga abstract para sa iyo? Kasi yes, ano mo? Okay. Sige, ikaw ang nag-ano niyan, di ba? Dapat ikaw ang maglatag na lang. Bakit ako papalatagin mo? Saya naman eh. Ikaw nag-open yan eh. Sandali. Kung hindi pwede namang i-pass yung tanong kung hindi sasagutin. Next question. Next question. Okay, next question, Brother Alvin. Next question. Ako na lang mag-ano dito sa premise. Yung abstract means, for example, love. Yung redness, pagkapula ng pula. These are abstract things, human nature, things. So, are they existent or non-existent? Itong mga abstract. Yung Sa idea. Sagutin ko naman. Teka, nagchachapi si Brother Alvin. Post muna natin. 3 minutes. So, Brother Alvin, audio check muna at nagchachapi. Hello, mic test. Hello. Okay. Okay na po. Yes. Malinaw ba, Real Strut? Malinaw ba sa'yo? Bakit kaya ganun? Pag sasalita na siya, biglang lumalabo, no? Sige. Okay, malinaw naman ngayon yung audio ni Brother Abengo. Okay, ng question mo, Brother Alvin, ulit. Okay, ulit. My premise is that
You believe that there are abstract and concrete things according to philosophers like Socrates, Aristotle, and Plato. So now I will ask you, yung abstract things tulad ng love, justice, truthfulness, etc. O, pati na yung soul, kaluluwa, hindi nakita yun eh. So, these are the concrete things makita sa nature. So, you believe these things exist na umiiral to talaga. Merong pag-ibig, justisya, umiiral to talaga, yes or no? Oh, Umiiral yan, pero yan ay usually sa kaisipan umiiral. Kaya nga, ang nililinaw namin yan na ang Diyos nyo ay existido lamang sa kaisipan. Hindi existido sa reality talaga. Ang meaning namin ng reality, ay yun yung actuality na sa kaisipan Next existido question. at sa aktualidad existido. Next question, very good answer. So, alin ang Diyos o Supreme Being sa dictionary ang mas totoo? Yung umiiral sa reality o yung umiiral lang sa kaisipan? Alin sa dalawa? Yung nasa reality. Nasa reality at hindi kaisipan lang. Very good. So, sunod na tanong. Yun ang tinuturo ng Katoliko, that the Supreme Being who is, according to ontological argument of St. Anselm as a premise, yun yung existent Supreme Being na is greater than a Supreme Being who we allege who is only existent in our minds or in the realm of ideas. So now you affirm that the ontological argument that God as an absolute being is really existent is true, yes or no? Totoo talaga may absolute being, supreme being, existent yun. Kasi absolute at supreme eh. Yes or no? Existent yun in reality. Kung ma-prove natin ang Diyos nyo by a valid evidence, Yes or no? Categorical before Yes or explain. no eh. yung sa inyo, no. Yung sa amin, yes. Oh. Oh, yes pala. Maraming salamat. Yes. Hindi. So, nagkaisa. Yung God nyo, no. Kasi hindi nyo na-prove pa yan sa as valid evidence. Sa kaisipan pa lang. Gandros. Kasi Okay, nag-yes na siya eh. Nag-yes ako sa amin. Sa Diyos namin. Narinig ng moderator, no sa inyo, yes. Oh, hindi naman sa akin ang tinatanong ko. Yung Ah, objection mo na, Bernard. okay, objection. Go ahead. Objection, moderator. Yes, go ahead, Brother Alvin. Kasi nag-yes na siya, moderator, sa dalawa lang na choice ko na tanong, alin yung mas greater being, yung existent in reality or yung existent only in the realm of ideas, sa isip lang? Nag-yes na siya na superior talaga, supreme being, yung existent in reality, yes na. Yes. So yun ang tanong ko sa kanya. So yes naman pala na existent in reality. So do you mean to say that the ontological argument of Saint Anselm and my ontological argument on absolute truth is existent talaga in reality? Yes or no? Yes. Existent talaga in reality kasi yun ang supreme eh. Yes or Okay. no? Sabi naman niya yes. Sa akin daw no. Doon sa Diyos nyo ang sinasabi ko. Doon sa Diyos namin, yes. Sa Diyos ko. Yung sa tanong ko. Okay. Post time. 1 minute and 3 seconds. Tandali, Brother Alvin. 1 minute and 3 seconds. Next question po tayo, Brother Alvin. Sige, next question. Kasi sabi mo, hindi existent yung Diyos ko. Sinabi mo kanina, yes, yung existent in reality. Meaning, meron talagang Diyos, Supreme Being, existent in reality. Yun ang Diyos naming Katoliko. Supreme Being, existent in reality. Question. Ay naamin mo, ganun din ang Diyos mo, yes or no? Ganun din. Diyos Yes nga or no? namin. Pero amin, God nature na. Yun ang ultimate reality sa amin.
So next question. Paano mo nalaman na yung God nature mo na inamin mo, God nature mo, is the supreme being which existed in reality? Anong concrete, valid evidence mo? Sa amin meron. Logically, Ang valid meron. Meron. evidence namin, Sa'yo, anong concrete evidence mo? ang, Give us concrete evidence. sagutin ko Okay, na. okay, pakisagot, no? So, 16 seconds na lang tayo. Okay, Bigyan na ang lang natin. concrete evidence namin sa God nature namin ay ayan na ang realidad. Nakikita mo ang nature sa realidad. Nandyan. Nakikita mo. Kaya nga sabi namin kung ano ang claim, siya ang evidence. Ang claim namin ay Objection. nature. Okay, 5 seconds na lang tayo, Brother Alvin. Ano objection? Ang objection ko kasi ang question ko, paano mo ma-prove at may valid evidence ka na yung nature nga, yun ang supreme being? Paano naging supreme being yung nature? Yun ang tanong ko, anong evidence mo? Hindi mo lang i-assume na, ang God nature, nakita mo yung nature. Kaya nga supreme being siya kasi Yung lahat ng supreme being mo, it is only assuming, assumption ng probata. Okay, sandali, Brother Alvin. Bigyan mo natin ng time na sumagot si Brother Sriyad Truth. okay, lahat ng law Yes. Okay, lahat ng law Sagot. okay, lahat ng law ay nasa law of nature at wala tayong law na uma-against sa nature. May law ka bang Okay. law na against sa nature? Time's up. So, yun po, no, ang kabuuan ng cross-examination dito, ano. So, mukhang nahihirapan. Okay lang, break muna ng 1 minute. Okay, so mag-greet lang Siya tayo. lang, ha? Sige. Siya lang, medyo maganda yung Sige, topic, yung intense sige. eh. Siya lang ako, ha? Okay, Sige. Greet lang natin si Ali Javier. Sabi ni Ali, wala na, finish na, na, tumbling na. Sabi naman ni Sarah Gumulong, aktay ka dyan, real truth, sa tanong na yan. Sabi naman ni Abdul, putol-putol signal ni Bro Alvin. Yun lang. Sayang. Pwede ba yun ma-edit na Diyos? Pwede ba ma-edit? Pwede. Sabi naman dito ng isa, first time pa lang, wala na yung nature mo. Minamali ka na ni Alvin. Okay, so salamat po sa inyong mga komento, ano. So wait natin na Brother Alvin, baka gusto kang may i-shout out or regret. Oh, shout out to my friends, sa mga supporter ko, si Brad Jonathan Espino. Mga to sila, members of Radical Disciple Missionary, Bishop delegated by my friend, Most Reverend Bishop Filomeno Bactol. Ito pa, si Brad Christopher Catris Bernabe, si Brad John Paulo Cruz. Marami pa ito, mga 7 lang siguro ba sa I will read them, no? Mga 1 minuto. Ang iba wala dito. Brad Ramon Mapalo na all. Oh, at may iba pa dyan. Hindi ko nadala dito iba. So, ito lang muna. Yung iba sa next time na. Marami pa naman tayong oras sa podcast. Maraming salamat. Balik tayo sa iyo, Brad Ross. Okay, shout out kay James Antulan Otto. O kita mo na real truth, pag magaling sa science kalaban mo, wawa ka. Okay, nag-congratulate si James Antulan. Congratulations, Bro Alvin, kita mundo. So, yun yung mga komento natin dito, sa... Okay. Okay, so tuloy tayo, Brother Alvin, sa iyo namang rebuttal stand for 10 minutes. Sige. Hindi. Ano na? Ako pa no, di ba rebuttal ako? Magre-rebuttal ka pa. Sa akin. Kasi kanina nag-cross ka sa rebuttal ni Real Truth. Ngayon naman, ikaw naman ang mag-present ng iyong rebuttal. Okay, sige. Umpisa na tayo, Brad Ross. Yes, 10 minutes.
10 minutes. So ngayon, sa rebuttal na tayo, kahit ano na dito, because I 10 minutes. So una, alam ko, alam niya, nabasa niya yung article sa science na yan. Mag-google mo yan kasi ako mayroon ako dito, kalimutan ko ang link. The increased puzzle scientists and physicists in the universe, in the Earth, are puzzled why the oxygen volume of the universe from time immemorial and time past has been increasing. And then where did this volume of new oxygen molecules found in outer space come from? When in fact, oxygen is only within the confines of planets like Earth, the living planet. And there are oxygens also outside in empty space. Now, he should prove that, Brad Alvin, my concrete evidence is that your scientists and physicists are false. Why? Because the oxygen volume is constant. There is no such thing as that in the scientific world, because I have read it in the scientific magazine and it can be googled anytime. So I have proof. Well, God nature has no proof. O ayan, wala kang prueba. So where does that oxygen comes from? Ex nihilo. So now scientists are believing and physicists believing in the Christian God, that there is something as a creator who created something out of nothing. So it does not follow that there is nothing. You cannot create something out of nothing. It depends. If there is a powerful God like the Judeo-Christian God, the Christian concept of God, or the Islamic concept of God, that can create out of nothing. Genesis 1:1, and then Hebrews chapter 11, verse 7 below, that God created everything, all of the universe, out of nothing, because that is really true. In physics and biology and science, the universe did not exist eternally. So you can say there is no creator, there is no beginning of the universe, because it is already existed eternally. No! Science knows that any finite thing, any finite being, any limited being, like the universe, the wholeness of the universe, gaano man ito kalaki, finite pa rin to, limited pa rin to. Anything na limited, meron yung pinagmulan. Kasi walang pinagmulan, yung unlimited lang, even in science. So ang universe ba is unlimited? It is infinite? No, it is finite. May bounds nga may measurement nga So may bounds and measurement, somewhere in the past, it is not existent. Kasi nag-grow ang universe, expanding. Parang baby ba, lumaki ka. So galing kang baby, galing kang wala. O ganun yun. Years ago, nandyan ka ba, Brad? God nature is a Brad Alvin before 1969. 9 months before ako na-conceive ng nanay ko, nandito ba ako sa mundo? I'm not existent. Sabi mo, transform. Saan ako from nature? Anong transformation? Sa bayag ng lolo ko? Hindi ako yun. Bayag lang yun. Kaya meron talagang determinant na God who willed all the universe, na willing, the creator of the universe, and he determined the universe what would operate on the laws of nature. Sabi mo, may laws of nature. So it would posit by reduction, that the universe has a lawgiver. Where can you ask the universe? Universe, nature, can you give us the laws? You can only discover the laws, but you cannot direct the laws. If it is really truly a law, there is a lawgiver and a director. Oh, that is why. So you do not also know the second law of thermodynamics, that all the universe are going to expand and are going to be destroyed. Sabi mo, transform. Ngayon pagka-destroy, di wala na ang nature mo. O, paano matransform ulit? Hindi mo alam galing saan na-transform. So, mali ang transformation kasi explain mo, meron proba ko, ikaw wala, inamin mo. Tapos kayo naman, matransform later in the future. Ano namang matransform in the future? You cannot even determine. Sabi mo, ikaw intellectual. Ikaw intellect sa buong universe, sa buong nature.
So, ano talaga yan? Absurd eh. Bogus yan ng mga ideya. It only comes out in the 21st century, yung pantheism or God nature. Ayaw sabi mo, hindi ako pantheism, Badalbin. Pero ganun, pare-pareha na kayo eh. Kasi God nature lang sabihin ko na yun ang stand mo. It only you invented that. Ikaw nga founder eh. Eh ngayon ka lang, founder ka. Eh, naribat din, matagal lang pa hindi ka pa tao. Dapat sana mag-aral ka din ng ibang type of philosophy. Tulad lang ko, tinag-aralan ko St. Thomas Aquinas, 5 ways, ontological argument of St. Anselm of Canterbury. Tapos naggumawa naman ako ng ontological argument on the existence of absolute truth who is God. Eh, namin mo kanina sa stand mo, yes, Brother Alvin, merong absolute truth. Meron absolute being. So kung may absolute truth, absolute being, which is personal, merong intellect, may intellect na tayong tao, hindi tayo absolute eh. Di ba? Creature lang tao, maliit lang tao, mababa lang. Eh yung concept mo ba supreme being, sinain namin mo sa dictionary, supreme being, Brother Alvin, existent yung supreme being, ang nature lang. Eh hindi nga yun ang nature, kasi yung supreme being, walang nag-create sa kanya. He is the creator. Nobody caused his existence. Fallacy of the sequitur kasi, Brother Alvin, if ma-prove mo na merong Diyos through science, it would come out that God is part of nature. Fallacy of the sequitur. Fallacy of assumption ng probata. You're only assuming what you not prove. Wala kang ang prueba eh. It does not follow ng sequitur. Alam mo, kung magpuriba ko, magpakita na sa akin ngayon ng Diyos. Tapos sabihin ng Diyos, I will reform the world. I will make a new heavens and new earth. Revelation 21. That doesn't mean he is part of the universe. No, he's not part of the universe because he is part of the universe. He can let the universe go back again to nothing. He can annihilate the universe because he is the one who can create. Tulad mo ba, you can create a radio. You can also destroy the radio. Yun ang Diyos ko, He is not part of the universe. Because wala pa, sabi ng scientist, before the universe, ang existent lang talaga, someone who caused the universe. Yun ang question din ng mga scientifico eh. Wala pa universe kasi may beginning. Wala pa. Non-existent pa lahat ng umiiral dito sa nature. Wala pang nature. Eh, sinong nag-umiiral doon na doon siya nag-origin itong nature. So, sino yun? It must be, ano yun? Hindi mali ang tanong na ano yun. Kasi ang ano, bagay. So, walang intellect. Hindi person, hindi makapag-create ng nature o universe. So, it must be the question, the right question is, who? Who started the universe? Who began the universe? Who created nature? Who started and began nature? Sagot ng isa lang, God, supreme being ng mga Katoliko na Kristiyano, pati ng Islam, pati ng Judaism. Isa yun, nature lang. So limited pala, finite being pala, limited pala. So limited finite being cannot be the supreme. Ikaw nga nagsabi, Brother, binang supreme yung absolute, yung existent in reality. O yung reality mo, hindi existent yun, na supreme being yun, kasi you cannot prove it. Nature cannot direct itself. Kasi walang intellect. May be a nature, yung supernature, yun ang magtuturo, gumawa ng nature. Yun yung God, philosophically, ontologically, logically, at theologically proven. Hindi sa Bible lang binano ko sa science, because sabi ng science, you cannot have something from living creature, from non-living creature. That is fundamental law of biology. I studied biology in UP, University of the Philippines, and philosophy, 4 subjects. Flat 1 ako dyan sa UP, sa philosophy, 4 na subject, philo 1, 2, 3, 4. Fundamental yan sa philosophy and even biology and science that only living things cannot come from non-living things. So kung living things tayo na tao, Genesis 1:26-28, galing tayo sa buhay din na Diyos na gumawa sa atin. Hindi pwede na bato o universo na pumutok ang gumawa ng tao. Hindi pwede, pati ang earth natin ang gumawa nito is perfect condition, fine-tuned to lahat.
Ang laws dito, hindi tulad ng Mars, hindi tulad ng Venus. So may responsible nito, hindi naman tayo tao ang responsible nito. Kasi in the history of the earth, may time, wala pang tao. So is the intellect here responsible for fine-tuning the universe on earth? It is God, no other. Kasi you have to conclude who. You cannot just ask a question, what? Nature. Who? Who created nature? Meron talagang stopover. Kaya, Brad, God nature, I'm sorry to tell you, bugbog ka talaga dito kasi hindi mo masagot ang who started nature eh. Nature is not nature eternally. Nature has a beginning. The question is not what began nature kasi what is a process, nature itself, but who? Sino responsible in creating beginning? Now, Pascal's wager would be like this. You have to believe there is an existent God like C.S. Lewis and J.K. Chesterton, the great philosophers in our modern times. You have to believe, and dito ka pupusta sa sandal sa mayroong Diyos talaga na supreme being na existent in reality ontologically. Thomas Aquinas also proven it 5 ways. So ako din, absolute truth as a personal being. Tapos si Saint Anselm of Canterbury, isang santo namin, nag-prove din na ontological argument supreme being is existent in reality because he is more greater and more supreme than a supreme being that we can conceive, maisip natin, nasa isip lang in the realm of ideas. Sumangayon ka naman na supreme being is existent in reality. So yun ang God na we believe. Tapos hindi yun nature, hindi mo sabihin na, oh mali ang sa'yo, Brother Alvin. No. Mas tama nga sa akin kasi sa'yo nature is finite and limited. Hindi nga totoo nga God yung sa'yo eh. Ang sa amin ang totoo, inamin mo, existent in reality, yung God namin na supreme being kasi wala kang prueba na supreme being yung nature mo kay nature cannot create itself. Sa amin, supreme being kasi, our God, the concept of God of the Catholic Church and Protestant and Muslim and Judaism is that our God created nature. Isa na ngayon, dito ngayon ang showdown. Sanang mas supreme, ang greatest being. Yung nag-create ng nature o yung na-create lang ng supreme being. Di siyempre yung supreme being namin na nag-create sa nature mo. Yung God mo pala, ginawa ng God namin. So, mas totoo na God ito namin ng pinanawalaan. Time's up, Brother Alvin. So, shout. Okay, shout out tayo kay Nunong Revealer and Dale Medalio. Okay, so check natin. Sabi ni Nunong, panalo na si Real Truth. Okay, start natin. 10 minutes for the cross-examination. Real Truth. Okay. So, yun nga yung yung amin noon claim namin ay nature. Ang claim namin ay nature, nilatag ko, ang evidence ko ay nature. Ngayon, ikaw, ba ang claim mo ay nilikha ng Diyos mo ang nature? Nasaan ngayon yung ebidensya mo ng God mo? Bakit ang ginagamit mong evidence ay yung nature namin? Sagot. Ang evidence. Sagot. Makinig ka muna sa sagot. 30 seconds. Huwag mo na sumapaw. Sagot, very simple. Kasi yung nature mo is finite, limited. So, something in the past na wala pa yung finite at limited kasi hindi naman only at infinite yung nature mo. So, it poses that there is a creator of your nature. Yun yung God namin na mas supreme sa God mo na nature ka lang, hanggang nature ka lang. Yun ang sagot ko sa'yo. Proven by XDLO, by the scientists and physicists in America. Oxygen is increasing in volume, created from nothing. Next question. So, doon sa sinasabi mo na oxygen ay na-create o dumadami, diba? Does it prove ba na God mo ang talagang lumikha nun o hindi ba ang nature ang lumikha rin nun? Yes, because simply, nature cannot create itself because ang volume supposed to be
ng nature should be constant if the laws are the same. So, bakit nag-increase? So, may gumawa. Saan yung gumawa? Empty space, ang void, ang space. Hindi naman dito sa Earth yan. Ang sa Earth yata is the volume of oxygen is constant. But in the outer space, nag-increase. So, God is the responsible one who created oxygen. Is God. Next Next question. question. Okay. So, sinasabi mo that the nature cannot create itself. So, hindi mo ba Yes. nakikita na ang tao ay lumilikha ng kapwa-tao, ang puno ay lumilikha ng kapwa-puno? Hindi mo nakikita yon? Yes, nakikita ko, pero hindi nagbago ang volume. Pag transform mo ng isang bagay sa lupa, halimbawa metal, ginawa mong TV, hindi nagbabago ang volume ng elements sa mundo o sa universo o sa nature. Whereas yung may discovery ng scientist, iba yun na kaso. Kasi oxygen, na sa outside of the earth, na dito lang sa confines of the earth, ang volume ng oxygen constant, outside in the universe, nag-increase hindi nag-constant. Next So may question. the responsible of creating oxygen ex nihilo. It is God of Judeo-Christian God. It's not Okay. nature. Okay, kung Next hindi, sabi mo hindi nagbabago ang volume. So sinasabi mo ba na ang tao ay kaya niyang likhain ay isang tao lang, ang puno ay kayang likhain niya ay isang puno lang? Hindi ka mo nagbabago ang volume. Hindi nga nagbabago ang volume kasi yung anak natin galing lang sa kinakain natin within the confines of nature which is limited and finite. So there is no eternal regress na may kasunod pa after the earth, after the universe. Mayroon pa doon na gumawa na makita din ni nature. No, the totality of nature, dito na tayo. Limited nga lang ang volume eh. Ang question ngayon, yung added volume na past years, hindi na Next dagdagan yung question. Okay. Yung added volume na oxygen sinasabi volume in mo outer na, space. Galing yun saan? Dito sa okay. Yung na may Diyos. Okay, yung sinasabi mo na hindi alam ng scientist kung saan nanggaling yung added volume, hindi kaya ang sagot nun ay hindi lang talaga nila alam, pero pag nalaman nila, according to meaning nga, na lahat ng ma-prove, yun nga, pag nalaman ay magiging part ng nature. So, meaning to say, kapag nalaman natin kung saan nanggagaling yung volume na yan, ayon sa kahulugan ng nature, ay magiging part ng nature. Hindi ba mali? Tama ba mali? Sagot, no, mali ka. Bakit? Alam na ngayon ng modern scientist na ang space is empty and the source is only Earth. Nandun ngayon ang nag-increase, hindi naman sa Earth, na source of oxygen. Empty space yun. Nakita nila walang bagay doon. Walang elements before oxygen. Empty talaga, vacuum. Tapos Next biglang question. nagka-oxygen. Next Is question. God creator? Yung sa yung nature na. So sinasabi Mababa mo na nakita talaga nila na empty ang space. So, paano mo masasabi na nakita nila na empty? Wala nga. How you can see na wala? Ang wala ay wala at hindi mo talaga makikita ang wala. Actually, ganito, no? Ang space ay hindi naman talaga existido. At ang time ay hindi rin existido. At the time, yes, nakita, no. So, nandito po tayo sa cross-examination. So, kailangan, kung may premise man, iksiyan Okay, mo ito natin. na lang tanong. No? Alam mo ba na yung space at ang time ay existido lang naman talaga yan sa kaisipan at hindi talaga sa realidad? No! Space existed in reality. Why? Even the speed of light. Void nga yun kasi ang light, walang reflection direct on all space kung wala lang ang mga planets. Nag-reflect ang light, nag-reflect kung may planets, so will Okay. reflect the light. You don't know about physics.
Hindi po yung talagang space, nag-increase ang oxygen. So God Next is responsible for making oxygen. Okay. Genesis 1:1, verse 11. Next Sige. Sunod na tanong. Kasi parang pwede magdebate doon tayo. So, ito naman, yung sinasabi mo na the second law of thermodynamics, sabi mo sa second law ay kayang i-destroy. 'Di ba? Hindi transform, 'di ba? So, actually, ginugol ko kanina, parang mali yung sinabi mo eh. Ang sinabi sa Dito second, yung tanong mo. ah tama ba yung sinasabi mo na ang law of sa second law of thermodynamics ay pwedeng i-destroy ang mga bagay? Wala kong sinabi na po destroy. Ang sabi ko, based on the second law of thermodynamics, the universe is expanding. So meaning it is being patungong chaos and not uniformity. So who directs, according to second law of thermodynamics, law yan of nature, who directs na mag-expand ng universe tapos puputok naman ulit at mawawala? Yan ang question ko. God yun ang responsible for expanding the universe. Okay, so, Yan ang ibig kong sabihin. So, next question. Okay, so, ayun naman pala, malinaw naman pala na sinasabi na law of nature. So, therefore, yun na nga, ang God namin ay ang nature. So, ngayon, kung ang God nyo, siya ang batas ng lahat, di sana sinabi dyan, law of your God. Hindi ba dapat? Bakit law of nature kaya ang sinasabi? Sagot, tinawag ng scientist dyan lahat ng tao na law of nature kasi nakita natin dyan by empirical for discovery. Pero who is responsible for that law is not nature itself. Law of nature doesn't mean na nature ang gumawa, kundi may gumawa pa dyan, yung supernatural, yun yung God na supreme being na naggumawa kasi God determines the future of the universe na mag-expanding according to law of thermodynamics. Expanding, hindi naman Next naging question. maliit na bagay ang mundo eh. Makapag-prove ka ba ng any supernatural events na hindi nasaklaw ng nature? Yes, Benny, miracles. No, halimbawa ako, diagnose na ng doktor na I have lung cancer. Tapos pagka next time, nag-pray ako sa Diyos, na-diagnose naman ng laboratory, wala, zero, negative na. So that is the law of God. It's not nature. Kasi nature, mamamatay na ako, first stage na, first stage, second, third. Next So there is question. God exists. Kung wala eh. So, Okay. who will help you? Yung miracle na sinasabi mo, kaya mo bang i-prove na talagang miracle yan at hindi mali lang ang na-diagnose ng mga doktor mo? Yes, marami kaya kong i-prove. Yung mga santo namin na nagmimilagro, may medical evidence, may medical certificate na dito at this point in time, positive siya sa laboratory, cancer fourth stage, mamamatay na, kay terminal na. Tapos next month, nagampo sa Santos, no, nanalangin sa Santo, nanalangin sa Diyos, nagmilagro ang Diyos. Pag laboratory, negative na, kailang buhay, hindi man namatay. Okay, next question. Kung miraculous naman pala ang mga santo mo, bakit pa tayo nagpapatayo ng mga hospital? Wala naman palang kwenta yung hospital na yan. Magdala ka na lang kaya ng rebulto sa hospital. Sunod na tanong. Diba? Sunod na tanong, kasi hindi naman tayo lahat talagang tunay na niwala sa Diyos eh. Ilan nga lang ang may true faith in God. Kaya may hospital para yun mabuhay. Yung hindi masyado na naniwala. Hindi nga nagdadasal eh. Kaya maraming mga tao that only proves, the hospital only proves na the faith of Christians. It does not prove that there is no God. It proves there is God. Mahina lang yung pananampalataya ng iba kaya walang milagro. At ang Diyos ang nagbibigay ng milagro, hindi ang tao na naghihingi.
So meaning to say, ang Diyos nyo pala ay nagmimiragro lang sa mga naniniwala. So hindi ba dapat, since matalino ang Diyos nyo, hindi ba dapat bigyan niya ng milagro ang mga taong hindi naniniwala para sila ay maniwala sa Diyos nyo? No, maraming beses na yan ginawa ng Diyos pero bumalik pa rin sa pagkakasala. Si Satanas, binigyan na ng paraiso, lahat ng kalulungan, binigay na. Pero nagrebelde pa rin. Ikaw kahit ngayon, bigyan ka ng maraming pera, gastos mo pa rin yan sa bisyo. So mawawala pa rin kahit panalunin ka ng loto. So hindi kailangan tayo lahat manalalo ng loto. Kailangan natin contentment, yung humility, yung pagkababang Next loob, paging mabait. Kailangan natin godly Hindi character, naman hindi money, hindi ano panalo sa loto. Next At question. next question na po. Hindi naman milagro yung pagkapanalo sa loto, no? So, ang maganda, kung talaga yung Diyos nyo ay mapagmahal, gamutin niya ang lahat ng nasa 1. ospital. Time up. Time's up, Brother Alvin. So, Ubusan na. yun po, no, ang kabuuan ng debate. Greet lang natin si Brother Nonong S. Revere, saka si Dale Medalio, no? Yung mga huling nag-comment sa atin. Napakaraming comment ni Nonong. Dapat hindi ka na uminom ng tubig at ng langhap ng hangin. Dapat hindi ka muna tumira. God namin na nature para sabihin mong miracle. Okay, so yun po mga komento, no? So, hindi po natin, yan, opinion po nila yan, no? Sa kanila yan, hindi po sa moderator yan. Okay, so conclusion time tayo. Check ko muna yung ating 5 minutes pala. Hindi ko pa pala nailagay yung 5 minutes natin. Check ko muna. Wait Yan lang. po na, Brad Ross, 3 minutes na lang. 3 minutes? Okay, pwede naman. Kasi ano na lang naman to eh. 3 minutes na lang kasi conclusion na lang. Ano na lang to. Conclusion. Oo. Huwag na nating masyadong pahabain. Last 10 media lang. Okay, so siyempre unahin natin si Brother Alvin na usual yun ang nakagawian sa conclusion time. Brother Alvin, 3 minutes. Sige, ako mauna. So maraming salamat ulit sa ating Chief Admin, Badros Casona, at sa mga listeners and viewers na nakikinig sa atin at comment dyan sa baba. At si Burad, Real, founder, ito, founder ka lang, Brad, So, ibig sabihin, lahat ng mga tao, before you become a founder of your philosophy, kung hindi alam, mas marunong pa Socrates, Plato, at Aristotle kayo. Marami nga silang alam mga pilosopo na hindi mo alam that in the realm of ideas, there are both concrete and abstract. Abstract yung love, yung justice, yung fairness. Alam ko naman, you feel love, but can you see love? Is there empirical proof na nasapan mo yung love by your tongue? O nakita mo, narinig mo ang love? No! But love is abstract. But the concrete proof is that you feel love. Yun. It is not part of nature. You cannot say that nature is love. No! It is something supernatural ang love, ang fairness. Kaya nga yung standard of God, love of fairness, comes from the absolute being who is God. Kasi yung love, fairness, justice, galing yun sa Kanya na super yung karakteristik na, yun na yung absolute. Paano tayo hukuman dito that we have morality na ganito-ganito? Iba tayo ng morality. Sa ibang mga tribo sa Africa, ang pagpatay ng kanilang mga anak, morally upright yun kasi ialay sa kanilang Diyos-Diyosan. Sa atin, bawal yun. Kasi ikaw, Pilipino ka, alam mo na, in modern times, thou shall not kill. Mapreso ka dyan pag pumatay ka ng tao. No? Kahit na unborn infants.
you can go to jail. So iba-iba tayong relative tayo ng ng hukom about the value judgments of our morality. But who determines the final perfect morality? That it is wrong, this is right. Nandiyan sa Bible yung Ten Commandments. Ikaw nakagawa ka ba ng Ten Commandments? Hindi ka pa tao dyan. Panahon pa yan ni Moses, and even before pa Moses, it is already written in the hearts of men by God. Romans 2:14-16. So the question is, moral argument. Saan yung galing yung moral laws mo? Hindi na yan nature laws sa nature laws of nature sa physical. Hindi na yan sa material. Yung moral laws, may moral laws na ito, right and wrong. Saan galing yan? Hindi yan sa'yo galing. Kasi lalaki ka, posible maging mamamatay tao kasi mangre-rape ka lang dyan ng magandang babae kasi yun ang tama sa'yo. But there is somebody who will determine absolutely, that is absolute moral being is God. Yun ang sinusundan ng tao because tao is created in the image of God. Nasabi ng Diyos sa Ten Commandments, Deuteronomy chapter 5 and Exodus chapter 20, huwag kang papatay. So tayong lahat dito may papatay, may mga kriminal, pati Katoliko, kriminal, nandun na ngayon sa preso. Ako naman, sumusunod naman ako kasi Diyos nga ang higher, absolute standard, moral standard ko. Kung wala ang Diyos, di pa rin tayo dito, magpatayan tayo dito, wala naman, relative tayo lahat, walang absolute moral being. So yan Brad, marami ka pang matutunan dapat, no? Huwag kang mag-stick lang sa isang bagay na, ako founder nito, ako nakadiscover nito. You also reflect and meditate other philosophies. Maraming salamat, hanggang dito na lang. Good night, God bless. Okay, thank you din, Brother Alvin. So, bigay natin ng 3 minutes final conclusion kay Real Truth founder. Okay, so maraming salamat no Bro Gerald at kay Bro Alvin sa time na ibinigay sa atin. So, ayun na nga no, ang Real Truth nga ay sinasabi nga niya na mag-aaral. So, ayun na nga, kaya nga kami nakikipagdebate para aralin yung inyong mga paniniwala no. At aming tatanggap kung mayroon kayong nailatag na valid evidence. But as of now, wala kang nailatag na valid evidence na wala naman akong nakita na iyong inilatag maliban lamang sa mga arguments. So, yun nga, tulad ng emosyon. Actually, emosyon, sinasabi mo hindi ito part ng nature. Pero actually, ang emosyon ay part talaga ng nature yan. Dahil unang-una, simula pagkabata ka pa lang, may naturalesa na may emosyon ka. Unless na lang na hindi natural sa'yo na may emosyon ka para sabihin natin na ang mga emosyon ay hindi part ng nature. So, kaya nga, patuloy namin sinusuri at actually, puro contradicting ang mga nakasulat, no? Ayon sa Bible nyo, ang tao ay nilikha ayon sa kanyang wangis. Pero ayon din sa Bible nyo, ang Diyos ay walang wangis. So, di ba? Very contradicting. So, nilikha tayo ayon sa kanyang wangis, ngunit ang Diyos niya ay walang wangis. Kaya nga ang daming hindi naniniwala diyan sa mga sulat niya, no? So, mag-aral tayo ng philosophy. So, yun nga, mayroon tayong tinatawag na mind reality at mayroon din tinatawag tayo na real na realidad talaga. So, yung mind na sinasabi namin na yung Diyos nyo ay sa kaisipan lamang existido, sapagkat hindi nyo yan mabigyan ng aktwalidad o actuality na existido talaga yan, maliban sa yan ay existido lamang sa oras, same as math, same as number, same as time and space, yan ay existido lamang sa sa utak natin, sa kaisipan natin. Pero kung bibigyan natin ng aktwalidad, asan ba yung numbers? Wala tayong maipapakita. Asan ang numbers? Wala. Inisip lang pala natin na ito ay isa. O, pag nilagyan pa ng isa, dalawa na. So, yun ang numbers. Even time doesn't exist naman talaga sa realidad, no? Kasi ang time ay iniisip lang natin to prove nga na ang time ay hindi existido talaga sa realidad.
eh iba-ibang oras natin. Magpunta ka sa ibang bansa, iba-ibang oras. Same lang din ng Diyos nyo, no? Unlike sa God namin na ang nature ay existido, na andyan ang nature. At yun na nga, kung ano man ang ma-prove natin, even sabihin natin supernatural yan, magiging natural pa rin. O sabihin natin, sige, hindi siya naging natural, supernatural, still part pa rin ng natural. Super nga lang. Pero yun nga talaga ang problema sa supernatural. Pag na-prove, everything that we can prove, it will become natural. So, naturalesa. Lalabas na naturalesa lang pala lahat. At natural na existido ang Diyos nyo na lumikha kamo ng nature. At ayaw nyo naman tanggapin na ang nature ay wala naman talagang lumikha kasi madidibang yung law of uncaused cause. O sabihin natin, law ba yun? Diba? There is no such thing as uncaused cause. So meaning to say, lahat pala ay may cause. Ngayon kung sinasabi nyo naman na ang Diyos namin ang cause ng lahat. Pwede ko rin naman sabihin na ang lolo ko ang cause ng lahat, 'di ba? So yun yung conclusion natin na kami nga sinusuri namin na asan ba yung ebidensya mo? Wala ka na ilatag. Maliban lamang Okay, so yun po no ang final conclusion ng ating dalawang debatista no. So pero bago tayo magtapos at magpaalam dito sa debating ito ay bigyan muna natin ng ilang mga mensahe pagbigyan muna natin ng ating mga debatista no. So Brother Alvin, shout out, plug in or greetings. Maraming salamat ulit, Brad Ross, sa ating katunggali ngayon. Si Brad, Real Truth Founder, sa kanyang time, pakipagtalakayan sa ating ngayon, very friendly naman, no? Ano naman ang namin, exchange is very, wala naman ditong personal attack. So, very good. Ang shoutout ko lang sa mga Catholic faith defenders who are continuing defending the faith. Maraming salamat sa inyo. Taos puso ako nagpapasalamat of your zeal to defend the Catholic faith.